At ngayon, narito na ang ikalawang kabanata ng Marco Antonio, Itinakda ng Kapalaran. Tampok sa dulang maginintuang kasaysayan. Chongo! Chongo! Bida sa planet update! Tagoy! Ang pangit mo! Pangit! Pangit! Alis na! Bakulaw! Ito yata yung bida sa planet update! Oh! Sabi ko na sa'yo, dadami pa ang buhok sa katawan mo eh. Kaya yan. Hindi ka na mukhang unggoy ah. Dahil mukhang gorilla ka na. Bakit naman ganun, Benito? Lagi mo na lang akong pinag-iinitan. Sorry, napagtitripan ka lang ng barkada. Wala naman nagbago sa'yo, Marco! Mula nang elementary tayo, ah! Buti pa, ibili nyo ng saging para matuwa sa inyo. Ha? Kuha mo, Benito, ang istal ng isang unggoy, ah! Sinusuntok-suntok mo pa yung dibdib mo! Ikaw, punyeta ka. Dahil nakalimutan mo sundin ang utos ko sa'yo ngayong araw, ha? Magtiis ka. Hindi ka namin kasama sa dinner, leche. Mama, Tandaan mo ang sinabi kong yan. At darating ang papa mo, pero wag na wag ka magsusumbong. Ha, subukan mo lang. At lalo kang malilinti ka sa akin. Naintindihan mo sinabi ko? Ha? opo. Buisit! Ngayon daw darating si Papa. Pabuti naman. Para meron na akong kakampi. Lagi na lang akong pinag-iinitan ni na Mama. Pati ni Kuya Bernard. At si Ate Elaine naman. Paminsan-minsan nai-impluwensya na rin nila. Wala na akong mabalingan. Pati sa school binubuli nila ako lagi. Dahil sa itsura kong to. Marco! Papa! Papa! Mabuti po dumating na kayo. O, ba't andito ka sa labas? Hinihintay ko po talaga kayo eh. Ganun ba? Sandali. Umiiyak ka ba? Papa, May problema? salamat po ah. Umuwi na po kayo. Nagmamadali akong umuwi kasi namimiss ko na kayong lahat. Teka. Mukhang may problema ka. Marco? Sorry po ah. Hindi ko lang po mapigilan ang sarili ko eh. Bakit anak? Inaapi ka ba rito? Ano ba ginagawa nila sa'yo habang wala ako rito? Naiiyak lang po kasi ako. Hindi ko po akalaing makakatapos po ako ng high school. Sa kabila po ng pambubuli ng mga kaklase ko sa akin. Anak, pasensya ka na. Kung hindi ako nakarating ng graduation mo, hindi ko maiwan yung trabaho ko eh. Pero sobrang masaya ako dahil nakatapos ka ng high school. Papa, Hindi mo lang alam, anak, kung gaano ako ka-proud sa'yo. ilang taon din po akong nagdusa at umiyak. Dahil hindi po matanggap ng mga taong itsura ko. Lagi po nila akong binubuli. Lagi akong binubuli ng mga classmate ko. Iniinsulto ng maraming tao. Pero lahat po yun. Natiis ko po ang lahat ng panglalait na yun nila sa akin. Sa loob po ng mahabang panahon. Hanggang sa mga graduate na po ako. Tiniis ko po ang halos araw-araw na tinatawag po nila akong unggoy. Hindi ka unggoy, anak. Tao ka. At yung mga nanlalait sa'yo, mga wala silang alam, Marco. Natatandaan mo ba nang minsang ipinagamot kita?
Opo. Ang sabi ng doktor na tumingin sa'yo, may sakit kang hypertrichosis. At wala pang natutuklasan gamot sa ganong klaseng karamdaman. Habang panahon na lang po ba akong ganito? Anak, huwag kang mawawala ng pag-asa. May awa ang Diyos. Patuloy tayong manalangin. At saka ang importante, normal ang pag-iisip mo. At higit sa lahat, ikaw ang pinakamabait kong anak. Natanaw ko pagdating mo. Sinalubong ka ata ni Marco. Oo, Yoli. Parang may paiyak-iyak pa sa'yo, ha? Tama ka. Bakit? Kung ano-ano bang pinagsususumbong niya sa'yo? Inaapi ba siya dito? Ginagawa siyang kawawa? Pinagmamalupitan? Hindi, walang ganyan. Wala mang angal si Marco sa turing mo sa kanya, pati ng mga kapatid niya. O bakit nagdadrama? Hindi mo rin masisisi kasi ilang taon din siyang pinubuli. Pero napagtiisan niya yon hanggang sa makatapos siya. Ganun ba? Sa inyo, wala siyang karekla-reklamo. Ayon sa kanya, mababait kayo at mahal niyo siya. Uy, totoo naman yun eh. Kasi nga, di ba? Kabilin-bilinan mo, wag na wag siyang pababayaan. Maraming salamat, Yoli. Sa pagbabalik ko rito, magdadala ako ng pasalubong sa mga bata. Lalo pa nga at hindi ko man lamang naregaluhan si Marco nang magtapos siya. Bakit? Nagharap ba ng regalo? Hindi naman. Kasi nung graduate sina Bernard at Elaine, kahit papano, nakapagpadala ako sa inyo ng money transfer. At ikaw na mismong pumili ng pangregalo sa kanila. Kaya ngayon, ako naman ang pipili kung ano ang maireregalo ko kay Marco. Babawi ako sa aking anak. At ngayon, naritong buhay ni Marco Antonio, itinakda ng kapalaran dito sa ating dulang mga ginintuang kasaysayan. Jesus, salamat po sa lagi ninyong patnubay kay Papa at pag-iingat sa kanya para wag siyang magkasakit. Pati po kay Mama at sa mga kapatid ko. Lagi mo po kaming ibibless. Thank you very much po. Naginay din po ninyo ako at sinuportahan. Kaya po nakatapos ako ng high school. Thank you very much po. Kanina, pagpasok ko ng simbahan, hindi ko man lang nakita si Lola Veron. Ayun pala siya. Lumipat lang ng pwesto. Lalapitan ko na. Lola Veron, bless po. God bless. Nakita ko na naman ang napakabait na bata. Pasensya na po. Kasi after graduation, bihira na po ako makadaan sa church. Ayos lang yun. Basta laging nasa puso mo ang pananampalataya. Kasi maski nasa bahay ka lang, pwede ka namang magdasal at napapakinggan yun ng Diyos. Oo nga po. Oh, kumusta ka na, Apo? Eto po. Naghahanap na po ng mapapasukang trabaho para makatulong po sa family. Sadyang napakabuti mong bata. Siya nga po pala. Bago ko po makalimutan. Kasi umuwi si Papa kagabi. Tapos may dala po siyang hopya. Tinirahan ko po kayo. Ito po hopyang munggo. Ay,
Paborito ko pa naman yan, Marco. Natsambahan ko po pala. Maraming salamat. Ay, paano po, Lola? Hindi na po ako magtatagal. Kasi baka hanapin po ako sa bahay ni Mama. Salamat uli, Wala pong anuman. Sige po. Marco, Po? sandali lang. Bakit po, Lola Veron? Suot-suot mo pala ang rosaryong ibinigay ko sa'yo. Opo. Lagi po ito. Papatnubayang kanyan. At ililigtas ka sa kapahamakan. Nagpalibre ka na naman sa trabaho, kaya kung saan-saan ka nakakarating. Hindi po, Ma. Nagsimba lang po ako. Huwag mo na nga ako pinaglululoko. Halika nga! Ma, nasasaktan po ako. Bitiwan niyo po ang buhok ko, please. Please, mukha mo. Bibitiwan kita. Kapag nasa harapan mo na yung mga gagawin mo. Halika! Halika! Ito! Aray ko po. Ayan! Nakikita mo yung nakatambak na labahan na yan, ha? Lalaban mo lahat yan, mga damit namin. At gawin mo agad habang mataas pang init ng araw para madaling matuyo. Opo. Nasubsob ka na sa batyang puno ng tubig at puno ng labahin. Kaya umpisahan mo na ngayon din. Opo. Huwag kang iyak-iyak dyan. Sipain kita dyan. Si Yoli tumatawag ha. Baka importante. Hello, Yoli. Hello, Dan. Kumusta ka na dyan? Maayos naman. Kailan ba uwi mo? Baka sa katapusan. Nakapagpaalam na ako. Nakabili na rin ako ng mga dadalhin kong regalo para sa mga bata. Magandang balita yan. Kumusta sila? Pinangungunahan ni Bernard yung pag-a-apply ng trabaho sa Hacienda Esmeralda. Para nga, makapasok din sina Elaine at pati na si Marco. Ayos yan. Para hindi ka masyadong nahihirapan sa pagbabudget. Tama ka. Pero wala pang resulta. Nag-submit pa lang sila ng application form. Magagaling mga anak mo. Kaya matatanggap ang mga yan. Syempre, may agam-agam ako pagdating kay Marco. Bakit naman? Dahil nga sa itsura niya. Yoli, hindi naman mag-uupisina mga bata. Alam mo naman kung anong klaseng trabahong papasukin nila sa Hacienda Esmeralda. Kaya hindi sila masyadong magiging mahigpit. Ang importante, maging masipag lang sila. Kung sa bagay, may katwiran ka. At sana, makapasok sila sa lalong madaling panahon. Wow! Ang dami niyo pong pasalubong sa amin. Siyempre, ang gusto ko, pag-uwi ko, masaya kayong lahat. Dan, mahal. Salamat sa mga pasalubong mo sa amin, ha? Pero kahit naman wala ang mga ito, masaya pa rin kami. Kasi nga, ang importante, nakauwi ka ng maayos. Pa, nasaan ang sa akin dito? Bernard, ibinili kita ng mga damit, sapatos at bag. Magagamit mo kapag nagtrabaho ka na. Wow naman! Ang ganda, ha? Lalo na itong sapatos, oh. Kuya Bernard, astig ah! Branded! Elaine, meron ka rin. Halika rito. Etong sa'yo. Wow! Ang ganda! Naku pa, alam na alam mo talaga yung gusto kong gamit at saka color. Natural. Kabisado na kita. Teka. Bakit puro na lang sa inyo yan? Dan, nasa naman yung para sa akin? Mawawalan ba ang mahal na mahal kong misis? Nasaan nga? Eto. Branded na bag! Uy, imported talaga oh! Mama, lakas mo kay Papa! Ganda nga, ha? Nagustuhan ko, oh. Teka, nasan ba si Marco? Marco! Marco! Halika! Meron din akong pasalubong para sa'yo. Marco! Papa? Anak, para sa'yo ang mga ito. Teka. Parang
Mukhang mas maganda yata itong damit ni Marco at yung sapatos O, iyan yung gusto mong design ng sapatos, di ba Bernard? O, ayan o, napunta kay Marco. Maganda nga ang damit at sapatos. Unggoy naman ang magsusuot. Papa, ang dami po nito. Kasama na rin dyan ang graduation gift ko sa'yo. Teka, ano yan? Bago at sikat na model ng cellphone? Sa inyo kasi, siya lang ang walang cellphone. Iba talagang favorite son, ano? Bernard, Totoo naman ang sinasabi ko, mga anak, pare-pareho yung mga regalo ko sa inyo. Nagkataong may dagdag lang na cellphone si Marco. Nagpapabili ako sa inyo ng ganyang klaseng model ng cellphone, pa. Hindi niyo ako pinagbigyan. Kasi nga, kabibili ko lang ng cellphone mo. Bagong-bago pa yan, Bagong-bago nga, ho. Pero lumang design. Iba talaga may tinitingnan kasi sa tinititigan. Bernard, magbalik ka rito! Bakit iniwan mo ang mga pasalubong ko sa'yo? Hindi ako interesado! Bernard! At ngayon, naritong buhay ni Marco Antonio, itinakda ng kapalaran dito sa ating dulang mga ginintuang kasaysayan. Nakakasar talaga si Papa. Kuya, kalimutan mo na yun. Nakakabaras na kasi. Puro na lang si Marco ang kanyang iniintindi. Para bang si Marco na lang ang anak niya. Sa bagay, tama ka. Pero hindi naman tayo pinapabayaan ni Papa. At least meron din siyang pasalubong para sa ating lahat. Di ko na maggagamitin yung regalo niya. Ipabubulo ko na lang yun sa baul. Hindi mo masisisi ang naging reaction ni Bernard. Bakit hindi nila ako maintindihan? Kitang-kita kasi, meron kang pinapaboran. Hindi totoo yan. Dinay ka ng dinay. Maliwanag pa sa sikat ng araw na mas matimbang sa'yo yung ampun mo na si Marco. Yes! Ayun si Kumag. Ang regalo sa akin ni Papa. Tuwang-tuwa. Wow! Susuot ang bagong damit at sapatos na bigay ni Erpat. Tingnan natin kung anong gagawin mo sa binabala kong ito. Ang ganda ng bago kong damit. Astig! Pati itong suot ko sapatos, oh. Ang ganda ng damit at toga mo, no? Ha? Kuya Bernard, tingnan mo naman ang ginawa mo sa akin. Napaapa ako sa putikan. Bago pa naman itong sapatos sa suot ko. Wala akong pakialam. Kasi hindi ka naman bagay dyan sa mga suot mo, eh. Tanggap ka ng regalo kay Papa. Akala mo naman mawawala ang pagkaunggoy mo? Kuya, hindi na mababago ang itsura mo. Bakit ba lagi mo na lang akong inaapi? At pinagdidiskitahan? Magkapatid naman tayo, ah. Ano ba yan? Ha? Nag-aaway ba kayo? Ha? Ma, ito kasing si Unggoy. Oh. Parang harang sa daan. Nung masagi ko, nagalit sa akin. Sinuntok pa ako. Ano? Ma, hindi po totoo yun. Nagsisinungaling po si Kuya. Ikaw talagang unggoy ka? Wala ka lang ginawang matino dito. Ultimo, panganay mo kapatid, hindi mo nire-respeto. Ma, ito ma, oh. Sakit ng pangako ng suntokin niya. Gawag, tuloy ka nga dito. Ma, hindi po totoo sinasabi ni Kuya Bernard. Itinulak po niya ako sa putikan. Siya ba ang sumuntok sa akin? Napakasinungaling mo naman. Ang pangit mo na nga. Halihim mo pa yung ugali mo. Nagsasabi po ako ng totoo. Sinungaling ka. Isa sa inyo ang dapat kong paniwalaan. At yan ay wala ng iba kung hindi si Bernard. Ma! Bakit lagi na lang po siya pinaniniwalaan niyo? Dapat tinitingnan niyo rin po kung sino ang tama. Anak niyo rin naman po ako. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Anak din po niyo ako. Wala akong anak na unggoy. Hindi kita anak. Mama. Paliwanag na sa'yo? Hindi ka namin anak ni Danilo. Hindi. Ampon ka lang. At kahit kailan, hindi kami pwede magkaanak ng isang pangit at mukhang halimaw na katulad mo! Anong
gagawin ni Marco ngayong nabunyag na sa kanya ang mapait na katotohanang siya ay isang ampun lamang? Mga ginintuang kasaysayan.